there mga bishings, mga bishing. I'm back for another vlog. So, ang vlog po natin ngayon ay about po siya sa mag-aano pa ako ng review dito. Alam niyo po ba kung ano ito? Ito ay ginagamit ko halos araw-araw kasi malamig dito, winter. So, halos ginagamit ko siya araw-araw. At ito ay isang anong tawag nito? Isang simpleng bagay lang pero maraming nagagawa sa buhay natin. Ito ay nabibili po sa Daiso at 100 yen lang po ito. Kung Philippine peso, parang 45 pesos po ito siya, no? So, i-review po natin. Mag-grocery po ako mamaya para gawin natin to. Ito po ay isang ramen maker. Pero, yung katulad ng Lucky Me, yung mga Maggi noodles, ilagay mo lang siya dito, tapos lagyan mo ng tubig na nasa instructions, tapos ima-microwave mo. At pwede rin po itong, anong tawag ito? Pwede po siyang, yung hot pot, yung parang shabu-shabu, yung sukiyaki, yung nabe, kung saan Nihongo pa nabe. So, lagyan natin ng mga gulay dito, tapos yung microwave natin. Papakita ko sa inyo mamaya. Magre-review tayo kung gaano ito kasarap. Okay? Kaya, stay tuned na mga guys, kasi mag-grocery muna ako. Bye! Hello mga bishing! Nangumpra na ko as what I've promised. Asa si Geng, na ko special guest na wag pang nang to siya. So, na ako sa grocery karon. So, tadang! Mangumpra na tayo para sa ato ang NABE. Okay, so let's go! Guys, so maraming pangumpra. So, let's go. Maghimo na ta muli sa amin. Maghimo na dayon taog. NABE. Bye! Hello mga bishing. Nakarating na po tayo. Galing sa ating pag-grocery. So, nakabili ako ng pechay. Enoki. Masarap to. Kasi grabe to sa fiber. At pag kinain mo to, kinabukasan, matatae kayo, ito pa rin yung itsura niya. Amazing, di ba? Kaya gusto ko. Tofu. Konnyaku, para sa mga nagda-diet, pwede to kasi wala tong... Ito ha, ano lang to, 6 calories lang to lahat-lahat. Parang noodles ba? Parang yung magic noodles na, you know, sa Japan kasi yung galing. Tapos si chikuwa, para siyang fishball. Napakasarap nito. Tapos, gagamit ako ng cubes. Ito. Para vegan, ano ba to? Parang vegetable soup. Parang exchange ng, yung bone broth. So, gagawa na tayo. Hindi, lapit kayo. Lang natin to ha.
i-microwave na natin siya ng mga 10 minutes. So, ganito yung itsura niya, guys. Tingnan nyo. Yung tofu, yung chikwa, ito yung cubes niya. So, i-update ko po kayo after 10 minutes. Hello. So, i-check na natin siya, ha. Ring. Dahan po tayo kasi mainit. Charing! Perfect po ito sa mga nagda-diet. Titikman po natin siya, mga kaibigan. Ito na po. Tarang! So, thank you, Lord. So, gamit po natin. Ang sarap ng sabaw. Perfect po siya sa mga nagda-diet kasi low calories po ito. Low calorie po to na pagkain. So, ipopost ko po yung kung magkano rin po ang calories nito. Total. Ang dami kaya nito. Pero konti lang itong calories nito. Sige, kain muna ako. Bye! Ay, sorry guys, nakalimutan ko. See you on my next vlog, and if you do have suggestions, you can comment down below. And also, please don't forget to like if you like the video, and if you don't like, please like the video, please. And subscribe. Bye, God bless.